Kay Brosas, kay Brosas. Yan ang kay Brosas yan ah. Tangina mo ka. Patay si kay Brosas. Okay, dalawa yung loadout natin. Kaya mo yan, Dennis. Buhay ka, kung kaya mo. Basta Dennis, oh. Makakabuhay ka. Yan. Dapa. Clutch gaming si ano, Dennis. Sabay-sabay tayo dyan sa pagka nag-push load, ha. Sabay ka Ito, laban. 3v1 yan ha. 3v1. 3v1. Ito. 3v1. 3v1. Oh, sabay-sabay tayo. Tara. Nice one. Gago. Lupit ng gaming ni Dennis. Putang ina. PDS, eh. Ano lang pala? Nakaswerte may PDS. Si Chef, By station naman. si Chef Zoro lang pala nito natin eh. Oo, hinihintay. Tinumog siya eh. Kanina pa kami hindi maka-chicken eh. Nice one. Isa pa dyan. Tangina, nasa yung by station na ayun na yun. 3 teams. 3 teams. Nasa likod niya natin kalaban. May PDS dito. Sir Dennis, kunin mo. Likod niya dyan. Bumaba dyan, likod niya. Andito na. Sa gilid. Nasa gilid ko na to. Nice Diba? one. Sabi ko eh. Yan. Catch ni Jer. Hero, Si grabe. ano, si Grabe ka, Chef Brad. Zoro. Nice game. Nice game, Jer. Isa pa. Oh, isa pa. Ito tayo natalo eh. Nigger, fuck you. Banti na ako, ah. Sa bubong. Nasa bubong. Tangina mo. Gago ka. Ito, 1 hit. A shit on your teammate. Nahulog ako sa tubig. Oo nga, nandun. Down yun dito. Nice. Ay, pababa sa'yo. Sir Dennis, meron sa'yo. Ano mo? Na-down ko rito, di pa namamatay. Ay, yung isa rito. Uy! Ano yun? Nabarok ko? Sa bubong. Ay, sa bubong ba yun? Meron sa bubong. Nice. Meron pa sa akin?